Be my model. Be my model, my model. Pulau pagkakigya kaya pwede kami. Ya, nga. Kato kami at yang mama. Kasi ko na mga ini sa tuna. Yung mga rin mga sinapit. Ya, pwede kami. Pwede may yung nakain na. Kami. Ngayon na yung pakapiti ka to. Kung walang sinangalit. Pwede ko na eh. So they're gonna place that under here, and the smoke will infuse these materials, and it'll smell really nice by tomorrow. Tena mene lang kutulo at kung nanumiya. Mene hiyahi. Nala hiyahi tene. Solo ne mo fai mai lumai fa o la e tutu. Ya, nila ko tau fai ne. Geto tamai gitu ka na fai. Tena, ke mai. Yan nila ni kulit nilalo. Kulit nilalo, lagi ni yang malam main.
Buti ay ko tayo puro ko kinuna ang kapo. Ini. Oh iya weh. Masuk kita dulu. Kaya kaya ka mo ko po ng biya ko. Ôi, giờ nhưng mà Ati live din na yun. Eh. Eh, ate. Eh, ikaw ni ko niya. Ito lang. Mereka pinapag na naman yung Como esperarme ko tayo lang kasi hot. Kumain ko na. Kumain ko tika to. Kumain ko na. Binimay ko to. O tayo ko kumain ko na ko. Pero ko pulita. Kaya ko po. Puli mene ko ako hindi ay. Olo kita mete. La vediale lo ite. Olo kita. Ya. Ya, olo kita. Kaya mo ako kita rin. Olo kita ahi. Mene kita. Olo kiai. Ko o fa manong ke manong yan. Pa po mo te pono mo te na bola pulaka na tutukiai ko sipi lo ame manong ilo may laket ya ano awoti ko lei iya kahit ko Io ito. Kulang mo yan, Kaya ko nung itay mi de lai ka kau kaya ya pata mana kala ya. Ano ni kay no. Mai ni no. Ya bisa nih kan? Kopi. Nah, tamat. Tamat.